Kinukuha siya, pero... Ano ba? Thank you, Lord. Parang niyayaya mo na si Kuya Glenn, di ba? Go, go! Bakit mo na? Go, Glenn, I'm done. Ay, sayang.
Talaga na ha, nakasalip niya. Tapos ano ka? Ako. No, dati ba ako hindi ako sa tayo. Kasi lang every day may yeah, but even sabi ko kaya naman, may malusa naman na siya. Nakuha. Oo. Kasi sabi ko si Kurt, it was a partner. I will start the course starting next week. Oo. Matapos nila. Unless, I saw that the stuff on your Part ng ano, Banda ko lang doon.